Ang bayan ng Santa Ana, Pampanga ay dating kilala sa pangalang Pinpin na pinaniniwalaang nanggaling sa isang prominenteng Chinese sa lugar. Napakalaking bayan ng Pinpin noong araw kung saan halos kagubatan at kawayanan ang lugar na ito. Pinaniniwalaang ang ilan sa mga residente dito ay mula sa mga kalapit na bayan ng Dayat, Candaue, Nuevo Mexico, Apalit at Angeles. Sila-sila'y nagsipaglinis ng magubat nitong kapatagan at dito'y nagtayo ng kani-kanilang mga tahanan. Hanggang sa dumating sa Pampanga ang mga Kastila noong 1571 at madiskubre nila na may malaking komunidad na pala at sibilisasyon sa lugar nito. Hindi naglaon ang bayan ng Arayat ay nagkaroon ng ekstensyon o bisita ng kanilang simbahan dito sa Pinpin noong 1598. Isa itong kapilya na yari sa mga light materials. Halos 2 siglo din ang dumaan nang ang simbahan na ito sa Pinpin ay mahiwalay sa Arayat at ialay ito kay Santa Ana, ang patron ng mga kababaihan, na kalaunay magiging pangalan na rin ng kanilang bayan sa taong 1756. Dahil ito sa kagandahang loob ni Father Lorenzo Guevara at sa tulong ni Father Alonso Forero. Ang Santa Ana at ang baryo nito na San Nicolas Cabagsak ay nagkaroon ng alitan tungkol sa lupain. Ito ay nang magpasyang humiwalay nito sa bayan upang makapagsarili. Natalo kalauna ng Santa Ana sa Real Audiencia ng mga Kastila laban sa Cabagsak noong 1761. At naitatag sa taon ding iyon ang bagong bayan ng San Luis. Samantala, napasakamay naman halos ng San Luis at iba pang mga nakapaligid na mga bayan sa Santa Ana ang mga dating baryo nito. Dahil dito'y kapansin-pansing lumiit na ang land area ng Pinpin sa panahong kasalukuyan. Pinaniniwalaan tuloy ng ibang mananaliksik na ang ibig sabihin talaga ng Pinpin ay laid aside o sa Tagalog ay ang isinantabi, iniwan o isinawalang bahala. 1853 nang umpisahang ipatayo ni Father Ferrer ang pundasyon ng kasalukuyang simbahan na yari na sa sementong bato. Nagpatuloy ang konstruksyon at natapos ang simbahan ng Santa Ana sa termino ni Father Lucas Gonzales na nagdagdag pa ng 5-story bell tower at simboryo na may krus sa ibabaw noong 1857. Ang mga materyales ay nanggaling sa iba't ibang parte ng bansa, habang ang pondong ginamit dito ay nagmula sa mga kontribusyon ng mga mismong mamamayan na taga Santa Ana, Pampanga. Ang Santa Ana Church ay nadagdagan pa ng kumbento na ipinatayo ni Father Antonio Redondo noong 1866 hanggang sa dumating ang taong 1872 nang ipa-refurbish ni Father Francisco Diaz at Father Paulino Fernandez ang kabuuan ng simbahan. May napansin ka bang mga pader na nakapalibot sa simbahan ng Santa Ana ngayon? Si Father Felix Berto Lozano ang nagpalagay niyan noong kalagitnaan ng mga 1930s. Habang si Father Osmundo Calilong ang nagpataas sa flooring ng altar nito sa loob ng kanyang panunungkulan sa simbahan mula taong 1946 hanggang 1949. Mula taong 1955 hanggang 1956 naman, nang si Father Francisco Cancio ay ipakumpuni ang kisame ng simbahan at pinalatadahan ang bell tower nito. Ang mga kampana sa Santa Ana Church ay hindi magpapahuli sa usapang pinagmulan. Merong 5 mga kampana na naririto na may kanya-kanya ring mga kwento. Isa rito ay ang pinakamalaking kampana sa simbahang ito na ginawa pa noong 1857. Pangalawa ay ang kampana ng Nuestra Señora de la Paz na ginawa pa noong 1879. Ito'y hinulma ni Hilarion Sunico na tanyag sa larangan ng paggawa ng kampana nung araw. Siya rin ang gumawa ng kampana sa San Andres Apostol sa Candaba at marami pang iba. Siya ay taga Binondo, Maynila. Habang idononate naman ni Don Jose Rabilino ang kampanang ito sa termino ni Father Paulino Fernandez, habang ang iba pang mga kampana ay may nakasulat na Nuestra Señora de la Correa, San Agustin at Santa Ana.
Galing ang mga ito sa donasyon ng mga naging punong bayan sa Santa Ana sa mga taon ng 1870s. Dahil sa mga pagtitiis sa kalupitang dinanas at mapang-alipustang uri ng pamahalaang Kastila, ang ilan sa mga residente ng Santa Ana ay lumaban at umanib sa katipunan. Ilan dito ay sina Pio Lansangan at Marcelino Canlas. Nang dumating ang mga Amerikano sa Pampanga at magpatayo ng bagong pamahalaan, karamihan sa mga residente ng Santa Ana ay tumutol na kilalanin ang pagbabago at magsipagbayad ng buwis sa bagong gobyerno. Kaya noong 1904, ang Santa Ana ay isinama at naging baryo ng Arayat. Labis na nagdalamhati ang mga mamamayan sa desisyon ng mga Kano. Kaya sila'y hindi tumigil ng kapepetisyon at pananalig kay Patronesa Santa Ana. Nagbunga ang 8 taong laban ng Santa Ana nang aprubahan ang petisyon ng mga pinuno at ng mga mamamayan nito sa paghiwalay sa Arayat noong taong 1911. Ang bayan ng Santa Ana ay binubuo ng 14 na mga barangay kung saan ang original names nito ay mga kapampangan na pagkakakilanlan naman ng lugar nila nung araw. Sa paglipas ng panahon ay napalitan ng mga ito at opisyal na ipinangalan sa mga santo. Ito ay ang poblasyon ng San Joaquin kung saan nakatindig ang Santa Ana Church. Kung tawagin ito nung araw ay Kanukil, habang ang San Juan ay dating Tinahero. San Jose ay dating Katmon. San Pedro, dating Kalumpang. Santa Lucia, dating Kalinan. Santa Maria, Belen Bayu. San Nicolas, Sepong Ilog. Santiago, Libutad. San Isidro, Kinabawan. Santo Rosario, Pagbatuan. San Bartolome, Patayum. San Agustin, Sumpong. San Roque, Tuklong. At San Pablo, Tarabulbul. Ang Majigangas Festival sa Santa Ana ay ang counterpart ng Higantes Festival sa Angono Rizal. Tampok rin dito ang mga higante pero tradisyonal na mga manyika o puppetry kung saan kilala ang bayan ng Santa Ana. Nagmula ang Majigangas sa salitang Boksiganga na uri ng street theater sa Spain nung araw. Nang dinala ng Spain sa Mexico at Central America ang Boksiganga ay tinawag naman itong Moji Ganga. Pero dito sa Santa Ana ay tinatawag itong Majigangas dahil sa puntong Kapampangan na ginaganap tuwing simula ng Simbang Bengi. December 16 hanggang Bispiras ng Pasko. Sumisimbolo ito sa kasamaan ng daigdig, partikular na ng mga tao, na makikita sa mga itsura ng mga puppets. Ito'y nakatakdang magtapos sa kapanganakan ng Panginoong Hesukristo.